napuntahan ba yung lipit din eh? Maganda ba doon? Thank you. Nakakarating motor. Guys, punta tayo ngayon sa Lipit Picnic Park doon sa Dingalan, Aurora. Maganda ba doon? Total nandito naman tayo sa sa Ibuna. So diretso na tayo sa Lipit. Ilog naman to, ilog, hindi dagat to ha, ilog. Slow down. Apa. Nagpo-vlog kasi. O yan guys, dito kami ngayon. Hello! Welcome to Barangay Ibuna. Ayun, Ibuna pala to, ano? Yes po, ito po ang barangay na Ibuna, Sitio Manunggal. Sitio Manunggal. Maganda pa dyan ha. Opo, Ayun na, dito ayun- po ang ayun na yung ilog na response yan. natin at dito naman po Karugtong na ng ang kuwan yung ilog na Dito yan, naman guys. po ang Lipit. Lipit. Ito po yung resibo ng Ayan, barangay resibo. maintenance Okay, fee na 10 pesos per head. Galing kami sa dagat, mag-iilog kami ngayon. Bicolanang Gala. Wow! Pakipalo nyo lang po. Maray daw sa Indugabos. Kailangan pa ba kaming dalawa? Apo. Sir, wala Wala akong na akong bariya. taon. Bulakan 50. na lang, pwede ba bulakan na lang? Pwede po. Ayan guys, meron pala tayong babayarang ecological fee. 50 pesos. Ano pa dito? At 10 sa yung Barangay maintenance. barangay maintenance. Ayan. Ayan yung mga ako natin nagtsatsaga din sa init. Yes Siyempre. po, kailangan po talaga. Ayan ang Batanes of the East. Saan ba yung Batanes of the East Dito na yan? po yan sa Dingalan, bayan ng Dingalan. Bago po kayo pumasok ng mga barangay namin, barangay Butas na Bato, dadaanan nyo po yan. Kaliwa po kayo, papunta doon Malayo sa may po ba yung Petro. lakarin? Ma'am, 20 lang po. Wala po kaming bariya. Barya? Ayun ang problema. Ayan. Maghanap kami ng mapagtatanungan kasi naliligaw po kami. Di man pati kami nagtanong doon sa entrance kung saan gawi. Ayan. Kaya magtatanong kami kung saan na yun papunta doon. Lipit Picnic. Tama ba nun? Ayan. Kabundukan na itong mga nandito. Magtanong na tayo dyan. Ay, may masasalubong tayo. Kuya, magtanong na po kuya. Saan po yung papunta ng Lipit Picnic? Yung pong dito po sa malaking karsada. Sa malaki pong karsada. Doon kami papasok. Yung ginagawa. Yung paahon po na yon. Okay, salamat po. Sabi ko sa iyo mali eh. Sundan nyo na lang ito ako, tuturo. Apa, salamat po. Naligaw kami guys, naligaw. Buti nakita namin si kuya. Ayan. Papunta kami sa Lipit Picnic, Ilog. Lipit Picnic River ba tawag doon? Buti na sa lubong namin si kuya, kundi malayo na naman ang aming mararating na walang katuturan. O diba? Lagi-lagi nangyayari sa amin yan. Char. Kasama yan sa aming rides na mag-asawa. Yung yung naliligaw kasi kung pag di ka naligaw, di mo matutuntun yung tama, di ba? Di ba, ne? Di ba, ne? Tama ba ako mali? O, dito. Yan. Doon. Di mali nga ito. Saan kaya papunta yun? O, diba? Bumalik kami dito guys sa aming pinanggalingan kanina. Mali pala yung aming pinuntahan.
Lipit Picnic. Naligaw na naman kami. Nawala si Haring Baka kasi sabi ko kasi kanina magtanong ka dyan, oh. Nakala na sa Google kasi Google Map. Ayan, oh. Ayan, oh. Sabi ko magtanong kami kanina dyan, oh. Ayaw niya. Baka yun eh. Oh. Ayan, tuloy naligaw kami. Tsaka ang sabi naman kanina talaga doon, dito sa gawin doon, hindi dito. Gawin kanan. Ayan, update namin kayo guys, maya-maya. Ayan. Ayan guys, ito yung nasabi natin. Ayan, dito na raw. Ayan, ilog ah, ilog eh. Paano siya ng bundok? May pa ba yung bundok? Meron, tao nga, may pa, yung bundok pa kaya. Ano? Eh, yung bundok Ito siya. nga yung nakita ko kanina sa vlog mo. Yung dumadaan din sa buhangin na. Yung bundok siyang maglikha sa'yo. Tama ba? Oh, ayan. Pwede nang maligo dito. Pwede nang magsabon ng ano. Pwede nang maghugas ng motor. Kaya dinala ko na yung bag ko eh, kasi baka doon tayo sa malilim, maghanap tayo ng malilim syempre. Ayaw ko nang mainit. Pwede nang maligo dito. Doon sa lilim ayaw ko dyan sa init. Ito na nga yung lilim. Doon, tumawid daw tayo doon sa doon. Bakit pinababa mo ko? Para mas maganda no. Kasi ikaw yung mag-guide sa akin. Asas Ginoo. Ah, tabi na dyan, tabi sila. Uuwi na sila. Shout out ka pala sa mga Ayan, mga idol, ingat kayo. Tara na. Ito na nga yun, lalakarin na. Palagay ko maliligo rin sila kuya. May kasabay kami. Ayun oh, ang ganda ng ilog oh. Bakit ba naka-helmet pa ako? Ayan oh. At ayan na nga, nandito na kami sa ilog. Sobrang napakalinaw na naman ang aming napuntahan. Napakalinaw ng tubig ng aming ilog na napuntahan. Ayan talaga naman sobrang mag-i-enjoy ka oh. Ayun ang pinaka view. Ito yung pinaka-lipit picnic talaga. Sobrang ganda. O di ba? Oh. Iba talaga ang mga gala. Ang dami na tutuklasan. Oh. Ito talaga ang mga gusto ko kaysa sa dagat. Oh, pero pwede na rin sa dagat pag talagang walang-wala. Kasi tingnan mo naman ang tubig, oh. Oh, ganda. Oh, di ba? Punta muna kami ulit, guys, doon sa gawing dulo pa. Kasi mas maganda, mas malilim doon dito kasi mainit. Ayan. Hanap na sa gulo. Ako baka madali gulong natin doon. Ya, wag ingatan mo, dahan-dahan lang. Ganda ng ano, bundok. Talaga sa bundok ako sobrang namamangha. Kaya napakaganda na, napakalinaw ng tubig dahil yan ang gagaling sa puno ng bundok. Ah? Kaya nang tumawid. Oy, kaya nga. Ayun o, kayang tumawid nung L3. Ibig sabihin, kaya rin namin tumawid. Baka naman lumaano yan. Dito na, huwag ka na magtawid dyan. Ano magtatawid ka pa dyan? Baka maplat pa yung ating 4 wheels. 4 wheels? Nangangarap pagka 4 wheels. Diba? 4 wheels naman talaga to eh. Bakit? Eh yung kapal eh. Yung kapal. Pagdupungin yung dalawang gulong. At saka yung dalawang paa mo. Ano? Napakaganda ng kalikasan dito sa Dingalan. O nabigo man kami doon sa dagat na aming pinuntahan dahil napakalalaki ng alon. Hindi kami makaligo ng maayos. Eh, nandito naman kami ngayon. Ay, maraming tao. Doon tayo sa gawing, hindi pa pwede iwan na lang yung motor dito. Iwan na natin yung motor dito. Ha? Doon tayo sa gawing itaas. Malilim. Iwan na lang namin yung aming ano dito. Ayan si Darling. Wag na. Baka maplat pa. Wag na. Baka maplat pa.
Delikado. Yan, siguro naman dito makakapaligo na ako. Lock mo yung ano, yung DB box. Ay, yung bag ko pala, daling ko. Ang ganda, oh. Linaw ng tubig, oh. Ayan, kainitan, katanghalian na kami nagpunta. Ayan, mga naliligo sila. Ay, malakas yung alon. Ganda ng tubig, oh, mablu. Ayan, may sounds. Ganap kami ng pwesto na medyo malilim kasi mainit. Kaya doon kami sa gawidon. Malalim yung tubig. Ay, madulas. Madulas, baka tayo ay malaglag. Malalim ba dito? Malalim. Mga daan. Medyo malalim. Kaya dito tayo nagdaan. Ayan. Kasi doon kami sa medyo malilim. Yan. Oops. Wala na yung kasama ko. Hindi ko alam kung nasaan na. Ayan, oh. Ganda ng ano. Ganda ng kabundukan na yun, oh. Ayan, kasagsagan ng init. Kasagsagan ng init, guys. Kasalukuyan nandito tayo sa paliguan. Ayan, oh. Ligo muna, ligo. Doon tayo magmumula, guys, sa may kuha na yun. Magpapati, anod na lang muna tayo. Tara. Ha? Ay, hindi. Nakakadilat ka sa ilalim ng tubig.
Dito raw siya magbabanlaw. Namimili pa. Oh. Bahala siya sa buhay niya. Ano? Ayan, dahil dito daw, malinaw yung tubig. Ayan o, napakalinaw nga naman ng tubig dito. Ayan o. Yun nga lang, malakas ang agos. Anong ginagawa mo? Ha? Naglalabadami ka? Finger. Nagpiping siya. Ah, Bastos. finger ko eh. Alin na pinifinger mo? Obligado finger eh. Saan? Ayun o. Suram. Linis ko yung lagyan natin sa sabon. Ano ba ganun na ano? Napanggal. Asan na ilalagyan? Nakapag-shampoo ka na nun? Ganda ng bundok ko. Huh? Tapos, sinamahan pa ng napakalinaw na tubig sa ilog. Ayan, oh. Tingnan mo naman guys. Oo. Oh. Ano, tingnan mo, Rosya. Oh. Ayan, oh. Hindi nakakasawang pagmasdan talaga yung mga kabundukan. Ang ganda ng kalikasan ng ano, kalikasan ng Dingalan. Galing sa Sierra Madre ang kalikasan na yan. O, di ba? Ayun na naman yung aming Aerox. Paparating na po. Ayan. Yung aming service. Hindi ko alam kung makakatawid siya dito sa kabila dahil mali yung dinaanan niya kanina, hindi siya dito nagdaan. Eh, pagpasensyahan nyo na guys, yung boses natin medyo paus kasi inuubo tayo eh. Ayan na. Kaya ba yan doon? Flat yata. Ha? Hindi ba flat? Hindi. Kaya ba yan doon? Kaya daw. Sawa mo na dito. Ayan, shout out. Okay, go. Malalim siguro ne. Oh. Bakit? Tricycle nga kanina, dyan nagdaan eh. Ha? Ano, babalik ka doon? Kuha ka ng... Ha? Kuha ka ng... Kaya natin. Kaya ka ng AGP. Hindi pa kaya ng Aerox yan. Diba? Okay na, malinis na yan. Malinis na.